Ito ang himlayan ng kapayapaan dito sa Norsagaray, Bulacan. At nandito tayo para bumisita sa mga nakalibing dito, magbanggit ng ating dua, salam, ala bazuruha ka innaha tudakkirul maut. Sabi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hindi mo marapat niyong bisitahin ang libingan sapagkat pinapaalala nito ang kamatayan. Nagkaroon kami muli ng pagkakataon makabisita sa himlayan ng kapayapaan, ang libingan ng mga Muslim sa Norzagaray, Bulacan. Kaya ko ipagmalaki sa inyo. Sa loob ng 10 years, ginawa ka ng malayo. 24 hours. Kasi pag-oras ako kailangan ng mga kapatid ng Muslim. Yun ang kaya ko. Napatunayan ko sa rin, kahit may lagnat ako, kahit may sakit. Pag sabi niya may lilibig, tumabi. Marahil kilala nyo na si Brother Abdurrahman Pagal o mas kilala sa pangalang Turo. Siya ang katiwala sa sinugaran nito. Paano ba nagsimula ang himlayan ng kapayapaan? Paano magsimula ang himlayan ng kapayapaan? Ito ay dinonate ng isang dalawang mag-asawa, si Haji Mariam Moromsar at saka si Haji Sulaiman Moromsar sa foundation ng Liwanag ng Kapayapaan. Pagkatapos to ay dinevelop ni Haji Abdul Aziz Padilla na naisip niya na para sa libingan ng mga Muslim. So marami pang debate, nanuhan namin sa barangay na hindi kami papayagan. Ang dami pang pwede ba ilibing dyan ang? Maraming humahadlang. Maraming pinagdaanan bago maisakatuparan ang himlayang ito. At ngayon ay isa na ito sa pinakakilalang libingan ng mga Muslim sa buong Luzon. At masasabi natin na maganda ang mga pasilidad dito at tila napapamahalaan ng maayos. Nangyayari po dito yan, pumupunta sila dito maghuhukay. Pag nandun na sila maghukay, umaatras sila. Sabi niya, hindi pa lang kaya isang araw, matigas pa lang. Ganun nangyari. Kaya, nangyari, lagi may hukay. Para pag may tumawag, pero hindi naman yung maniningil kami ng pagkano lang yung kaya. Okay, kung kaya ninyo itong expenses, 5,000, 4,500, okay, ang nila. Pag hindi sabihin ninyo katotohanan. Problema yun, hindi kami nagre-reklamo na. Ang problema kasi kahit may kaya, magkaganon pa man, alam natin na higit nilang kailangan ang suportang pinansyal upang tuloy-tuloy ang kanilang pamamahala pagmimantina dito sa sementeryong ito. At lalo na sa panahon pa ng pandemya. So paalala sa mga nagpupunta dito, ayon kay Brother Abdurrahman, ay kailangan to i-maintain. Mas malinis, mas madalas malinisin, mas gaganda ang ating sementeryo. Pero yung mga tagapaglinis, may mga pangangailangan sila. Kaya ito ang solusyon. Kung saan naman kayo makakapunta dito sa ating sementeryo, maghulog kayo dito kahit konti para ito sa maintenance dito sa himlayan ng kapayapaan, Muslim Cemetery. Yeah. Huwag nyo kalimutan, sa entrance, makikita nyo ito kagad. Dumami ba ang nililibing ng pandemya? dumami. Kasi ako lang ang nagbukas. Pag tinitignan ko yung mga death certificate, mayroong COVID, mayroong suspect. So, ang ginagawa namin ay pag COVID talaga siya, binabalot na lang. Tapos tayamum, tapos libing. Sala, libing. Pero kompleto kayo ng Kompleto, PPE. Kita mo naman yung post. Sa atin, sa pananampalatayang Islam, sa mga kalalakihan, hinihikayat tayo na nakakabisita sa libingan upang paalalahanan ng ating sarili na one day, tayo naman yung bibisitahin dito. Para hindi tayo masyadong naka-attach sa dunya na akala natin hindi na tayo aalis sa mundo. Pero ang totoo, darating ang araw na tayo naman ang ilalagay dito. Bro, pwede ba magpa-reserve dito? Seryosong tanong. Seryosong tanong? Oo. Bayaran mo lang. Nasa magkano yun? Kung
magkano yung ibabayad mo dyan? Pero wala tayong nalalabag sa mga patakaran. Pag ako tatanungin mo, basta tayo lang dalawa. Eh, paano kung wala na ako? Yun na nga. Wala na ako. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nandito na po tayo ngayon sa ating hindi ho tayo makapagsalita na hindi ko lubos maisip na wala nang buhay ang nasa harapan ko na si Ustad Ahmad Javier Pundong po na Social distancing, social distancing. Social distancing tayo. Social distancing tayo. Tagal, tagal. Physical distancing. Isama natin siya sa dua natin. Amin. Amin. Allahumma qaddir jannatul firdaus. Sama po natin sa Kailangan natin na bigay igawad sa kanya ng Allah yung pinakamataas na hagdas sa bahay. Amin. Amin. Mga kapatid, ituwa po natin ng ating ustads na ibigay sa kanya yung pinakamataas na hagdas sa paraiso. Inshallah. Kapatid ni Ustad talagang magkakilala ko talaga kami. Noong ano pa lang, noong Ano kami yatag? Ano kami yatag?
nakarescue ka rin kanina ka doon. Kaya nag-rescue. sa ano lang kami. Doon ako dumiretso sa bahay niya. So pala nangyari sa Batangan, no?
Anong plate ng kapatid niya?
Iyak ko na po yung live ko mamaya. Mamaya na po ulit sa Salatul Janasa. Mamayang Maghrib po ang Salatul Janasa na para kay Ustaz Ahmad Abiyar. Papatayin ko po muna yung live para po hindi malobat at makapag-live po tayo mamaya po. Napapasukin siya ng pagpasok din ako ng sa pag-aisa. Amin ya Allah. Hanggang dito na lang po yung live. Assalamualaikum wa